and welcome back to my channel. So yun na nga mga sis, nakabalik na ako sa aking longga. Tapos na ang vacation time. But sad to say, I left my job ngayong araw na ito. Sa mga sis ko dyan na hindi alam yung naging trabaho ko, well, I've been an online teacher sa ACADSOC. Familiar naman siguro kayo doon, diba? So, maraming ads niyan sa Facebook. And, so, yun na nga mga sis. I have to leave my work. So, bakit nga ba? Well, first let's talk about why I decided to be an online teacher. My baby was already 6 months old that time. Kaya, parang okay na pwede ako mag-part-time. So, yun yung nasa isip ko. Magpa-part-time job ako. And, kasi iba talaga yung pag meron ka sariling pera, yung hindi ka nang hihingi. Nagustuhan ko naman yung work ko doon. Well, at first, ganito kasi yun. Nung nag-apply ako, it took 1 week para makapasok ako sa ACADSOC. I had a long week that time. So, it was mga, ano ba ngayon? April, May. Parang mga end of March, nag-start ako mag-apply. It was a week-long interview process. Ano tawag doon? Hiring process, yon. So, first is, meron akong interview, tapos, yung interview pa na yun, na-cancel, na walang pasabi. So, I have to wait for my interviewer to contact me. And isang araw siya hindi nag-contact sa akin. Tapos, kinabukasan, nag-contact siya. Sabi niya, mamayang 5 PM, ayan, i-interview na kita and stuff. So, sabi ko, sige, don't worry, I will wait for you. And then, after nun, nag-wait ako hanggang 5 PM. Online lang ako, nasa harap lang ako ng laptop. And then, hindi siya tumawag. And then, parang mga 8 PM na siguro yun. Nung nag-reach out siya sa akin, sabi niya na, I'm so sorry, mahina kasi yung internet daw niya. So yun, Filipina yung nag-interview sa akin nun. And then after that, sabi niya, don't worry, may good news ako sa'yo. I will tell you the results immediately after the interview. And then sabi niya na, because you waited and I already tested your patience, you are officially hired. Ayun. So, syempre, masaya yung ate niyo kasi, na-hire na nga ako sa aking very first job kasi last year pa ako nag-graduate and being a teacher in ACADSOC is my first job ever. Eh, itong daddy ni Kelsey, kumuha ng ticket, papapuntahin kaming Davao ng 1 month. Yung 1 month pa naman na yun sana yung very first month ko sa ACADSOC. And alam nyo, hindi ko nagampanan ng maayos yung pagiging online teacher ko. Kasi parang 4 hours lang ako everyday nagtuturo. Tapos, gusto ko mang i-improve yung sarili ko. Pero, nasa bakasyon ako eh. Walang magbabantay sa anak ko. Kaya, walang magbabantay kay Snow. Kaya, yun, mga 2 to 3 days lang akong nagtuturo every week. So, pasensya na sa ingay sa labas. Meron kasi mga tricycle. Okay. So, yun na nga. 2 to 3 days lang ako nakakapagturo every week. Kaya, konti yung sahod ko. And anyway, guys, yung sahod pala ni ACADSOC is, depende siya sa demo score mo. Kasi pag magde-demo ka after ng interview, meron kang technical check-up ata yun. Yung i-check nila yung mga internet mo, kung ilang Mbps ka, and stuff. And then, may mag-orientation kayo. So, i-orient kayo ng 2 to 3 hours na orientation. Don't worry, it's by group. Kasi marami kasing nag-a-apply. And then, after that, ibibigay nila sa inyo yung supervisor mo, yung direct supervisor mo. And after nyan, pagdedemohin kayo ng supervisor nyo. And then, mayroon pa silang ituturo. Yun. So, yun na nga. Natapos yung demo ko. Nag-fail ako ng 1 beses. Tapos, nag-re-demo ulit ako. Yung unang demo ko, edi syempre baguhan pa lang ako. Hindi naman talaga ako teacher, so wala akong background kung paano magturo ng students. So, ginawa ko lang yung best ko according sa orientation or sa training namin. And then, in-apply ko. Yung student ko nun medyo masungit. So, sinisigaw-sigawan niya ako. And hindi kami magkaintindihan kasi alam niyo yun, yung tono ng pananalita niya, hindi siya malinaw. Pero English siya, pero hindi siya malinaw. Kaya hindi kami nagkakaintindihan. So, feeling ko,
yun yung reason why I failed that demo kasi hindi kami nagkaintindihan. Like, meron akong mga 5 minutes na blankong oras kasi akala ko siya yung magbabasa, yun pala gusto niya ako yung magbabasa. So, yun, parang dun kami na wrong. And then, after nun, nag-request ulit ako ng demo kasi sa ACADSOC, guys, kung hindi ka nakapasa ng first demo mo, bibigyan ka na lang ng second chance. Pero kung hindi mo napasa yung second chance mo, after 6 months ka pa magde-demo ulit. So, yun. Yung pangalawang demo ko, ginalingan ko na, nakapag-practice na ako. Kasi na-experience ko na kung paano ko kakausapin yung student, ano yung gagawin ko, and stuff. Ayun. So, yung second demo ko, medyo okay na siya. Pumasa na ako. And then, yun. Sabi nila nasa probationary period pa daw ako. So, they have to, they have to observe my performance first before ako maging regular. And pag proby ka, ano lang yung ibibigay sa'yo? 1 to 3 months lang yung probationary period. Ayun. So, after nun, 3 days pa ako na classes dito sa Cavite, where my office is. Dun sa taas yung kwarto ko. So, 3 days pa ako nagturo dito. Tapos, kailangan ko nang mag-pack up kasi pupunta na nga ng Davao for 1 month. Eh di, dinala ko yung tarp doon kasi may papagawa silang tarp. Anyway, i-reimburse naman. So, dinala ko yung tarp doon. Marami akong dala, like yung mga laptop, yung mga headset, yung mga camera. Eh, di ba pag nagbabakasyon ka, puro gala. Kaya medyo lumiit yung sweldo ko. Pero anyway guys, pag part-time ka kasi sa ACADSOC, required kayong mag-render ng 4 hours every day. Pag sinabi mo, ma'am, I will have a day off on Monday, Tuesday, Wednesday. So, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, yung 4 na araw na yun, dapat mag-4 hours ka each day. So, wala silang pakialam kung ilang days ka mag-day off. As long as pag hindi mo day off, magre-render ka ng at least 4 hours. So, yun na nga. E di, okay naman, wala naman akong late and stuff. So, it's going well. Yun nga lang, ilang days lang ako pwede. Kasi si Edsel, daddy ni Snowy, hindi rin naman siya pwedeng mag-leave the whole month sa work niya. So, walang mag-aalaga kay Snow. Kaya, minsan, hindi na ako nagka-klase kasi, yun nga, si Snow. Binabase ko yung classes ko, days of classes ko sa day offs ni Edsel. I have times na 1-2 students lang yung nagbubook sa akin. Kasi, when you're a new teacher in ACADSOC, you have to build your rating. Meron silang, pag nakakomplete ka ng, for example, 4 na classes, meron kang point system siya. So, pag binigyan ka rin ng 5 stars ng students mo, edi mag-a-add din ng points. Ganon. So, okay naman yung rating sa akin, yun nga lang, yung araw na pinapasukan ko is very konti lang. Like, sobrang part-time lang talaga, yung pampalipas oras lang. Bakit nga ba 1 buwan lang ako sa ACADSOC? Is it because of my sweldo? Okay, so sa sweldo guys, yun nga yung sinabi ko kanina, depende sa demo and sa work experience mo. Eh, wala pa akong work experience. Bibigyan ko na lang kayo ng range kung magkano yung per hour mo. It ranges from 80 pesos and above. So, sa mga sisis ko dyan na gustong mag part-time, okay na rin siya. Kasi for 4 hours, 320, o diba? May 320 ka rin kada araw kung mag-render ka ng 4 hours sa isang araw. Okay lang din. Below minimum wage siya, pero part-time lang naman. Hindi mo naman siya tinatrabaho the whole day. Mga sis, very easy lang yung ituturo mo sa kanila. Yung sweldo mo for example, whole week. So, kung mag-work ka for 7 days, meron kang 2,240. So, okay na rin yun for part-time, diba? So, magka-cut off ka ng 4,480. Or in a month, meron kang 8,960 pesos. So, in a month, mga sis, kung consistent ka lang sa pagtatrabaho mo as a part-timer sa ACADSOC, meron kang 8,960. And, yung work hours mo, sobrang flexible. Like, ikaw talaga yung magmamanage kung kailan ka free o kailan ka hindi. Yun yung nagustuhan ko sa ACADSOC kasi sobrang flexible. Yun nga lang, you have to
to tell your direct supervisor in advance. Like, nagustuhan ko lahat dito sa ACADSOC, pero meron kasi akong gagawin mga sis na kailangan kong magsakripisyo ng isang bagay sa aking life. Yung pag-YouTube mga sis, hindi naman to nakaka-take up ng sobrang daming oras sa isang araw. So, 30 minutes to 1 hour, pwede kang gumawa ng video. So, eto, hindi ko to mag-give up kasi pinaghirapan ko na to eh. And, ewan ko, para sa akin ha, sobrang satisfying na andito ako sa YouTube, nakikipag-usap sa inyo. I don't know, it's one of my stress relievers, kumbaga. Ito yung isa sa mga bagay na nakakapagpasaya sa akin. Ang ma-share ko sa inyo kung ano man yung alam ko and kung ano man yung buhay ko kasi ewan ko na parang ang saya lang na ganito. Kasi mga sis, to tell you honestly, wala akong ibang kausap dito sa... Shh! Ayan, yan yung kausap ko palagi. Wala akong kausap palagi dito sa bahay na ibang tao. Like, yung pamilya ko lang talaga. Eh, minsan lang bumibisita yung mga friends ko dito kasi may mga trabaho na. Kaya, yan. Anyway, let's go back to ACADSOC. So, thank you ACADSOC for everything, for the experience. I really had fun, even if hindi naman ganun kalaki yung sinusweldo ko sa inyo. I had fun. I always tell the daddy of Snow, my boyfriend, I always tell him na nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. Kasi, yun nga, nababagot ako dito sa bahay. Wala akong ginagawa. Kaya, ayun, kahit ano lang yung pinagkakaabalahan ko, nagtuturo, nag-YouTube, ayan. So, yun mga sis, ilalet go ko na tong ACADSOC na ito. From this day on, gustuhin ko mang magturo pa sa ACADSOC. Pero hindi talaga kaya ng powers ko. At dahil nandito naman na kayo sa aking channel, don't forget to hit that red subscribe button down below and give this video a big thumbs up if you like this. And kung may natutunan man kayo, mga sis, I would really recommend ACADSOC to you. I think that is it for this video, guys. This is Teacher Bliss from ACADSOC signing off. Bye!